Last video, pinag-usapan natin si Tello. At sa video na to, kasama dito si Mi Wifi Repeater 2. Pero madami pa rin na nagtatanong kung paano ito i-connect kay Tello. Eto na ang video. Ilalabas ko na kung paano talaga i-connect si Mi Wifi Repeater kay Tello. So, simulan na natin to. Okay. Ang Mi Wifi Repeater ay isang Wi-Fi extender para i-extend niya yung signal niya mula sa transmitter papunta dun sa receiver. Tulad ng Tello papunta sa cellphone. Medyo technical ipaliwanag Kaya simulan na lang natin i-connect si Wi-Fi Repeater kay Tello. Okay, tara na! Una, kailangan mo ng power bank para sa Wi-Fi Repeater dahil dun yung power niya. At kailangan mo ng pin pang reset doon sa Wi-Fi Repeater. Kailangan kasi natin siyang i-reset At syempre, yung Tello natin. First step, reset password ni Tello. Bakit? Dapat solo lang nila yung signal para hindi ma-interrupt yung connection ng cellphone mo kay Tello. I-connect ang cellphone kay Tello, buksan ang Wi-Fi, i-connect, buksan ng apps, ayan, connected na. Tingnan nyo ang connection, Tello ko. Yan yung unang Wi-Fi name niya, Tello ko. Ngayon, i-reset natin yan. Habang naka-power on si Tello, press hold 5 seconds yung power on button niya. Hanggang sa maging default yung Wi-Fi name ni Tello. At yun, naka-reset na yung password niya. Dito mapapansin mo na naputol na yung connection ni Tello sa cellphone mo. At bumalik ulit sa Wi-Fi connection at kumonek sa Tello default. Automatic na magko-connect yan dahil wala na siyang password. Pagbalik sa apps, makikitang connected ka na ulit. At dito pwede mo nang baguhin yung Wi-Fi name mo at yung password. Second step, change password. Pwede mo nang baguhin yung Wi-Fi name. Ikaw nang bahala kung anong gusto mong ilagay. Sa akin, Tello Pogi. Ngayon, pwede ka na mag-input ng password. Ang password ay Pogi ako 1, 2, 3. And then, click yes. Password set successfully. Ayun, nabago mo na yung password niya. Kaya naputol ulit yung connection niya. Ngayon, babalik ka ngayon sa Wi-Fi connection at i-connect mo na yung Tello Pogi. Click mo yung Tello Pogi, i-type mo ngayon yung password mo. Pogi ako 1, 2, 3. Then connect at magko-connect na silang dalawa. Ang cellphone mo tsaka si Tello. Balik sa apps. Ayan, connected na. Okay? Third step, install Mi Home application. Yan ang application na gagamitin natin para i-connect si Mi Wifi Repeater sa cellphone mo. Fourth step, i-connect si Mi Wifi Repeater sa power bank. At once na umiilaw na, ready to connect na siya.
At ngayon, ang fifth step, connect your phone to Mi Wi-Fi repeater using Mi Home apps. Pumunta sa Wi-Fi connection, i-connect ang cellphone sa Mi Wi-Fi repeater. At once na connected na, pumunta sa Mi Home apps, mag-add ng device, at makikita niya sa screen yung Mi Wi-Fi Repeater2. I-click mo yon. Dito, kailangan mo nang i-on si Tello para ma-connect na ni Wi-Fi Repeater yung signal ni Tello. At once na naka-on na si Tello, lalabas na dito yung Wi-Fi name ni Tello na Tello Pogi. Sa gilid ng Wi-Fi name, may makikitang menu. Pindutin mo yung menu na yan at lalabas yung modify password. I-type yung password mo kay Tello Pogi. Yun yung Pogi ako 1, 2, 3 para mag-connect na silang dalawa. At dito, maghintay lang. Medyo matagal to. At pag lumabas ito, huwag matakot. Pumunta lang sa settings. Wi-Fi connection. At makikita mo dito yung Tello Pogi Plus. Ngayon, diyan ka na ko-connect sa Tello Pogi Plus. Sa tuwing magpapalipad ka ng Tello at gamit mo ang Wi-Fi repeater, diyan ka magko-connect sa Tello Pogi Plus. Basta yung may plus sa dulo. Ngayon, pwede mo nang puntahan yung apps ni Tello at makikita mo dito na connected na. Dito makikita na nakakonect talaga siya sa Tello Pogi Plus. Meaning yung plus na yon connected yon sa Wi-Fi repeater. At ganyan lang po kasimple at kadali mag-connect ng Wi-Fi repeater sa Tello natin. I hope na may natutunan sila at sana nakatulong ang video na to sa paggamit nyo ng Tello. If you have any questions or reactions, please comment lang dun sa baba. And also, please subscribe para sa mga madaming video pa tungkol kay Tello. Sa susunod ulit mga Lodi, sa susunod na serbisyo ko. Paalam!